gabinete ni Pangulong Duterte. Bagamat supporters tayo ni Pangulong Duterte, dinimanda natin si Vince Dizon, Opo. tao ni Pangulong Duterte noon. Opo. Siyempre, bumaliktad na ngayon. Love Mon, dapat si Lacson imbestigahan. Dadating sa tamang oras. Ngayon kasi kakampi niya lahat eh. Matapang magpa-imbestiga kasi kakampi niya. Pero naniniwala tayo na sa pagkatao po ni Senator Lacson, hindi po siya makikipag-compromise. Inimbitahan ko po kayo kasi yung meron pong isang Senator Judge Troll. Ayan. Yung Senator Judge Troll na yon ay trinotroll ako halos araw-araw, pero panay marites or panay inconclusive, ika nga, argumentative, hearsay. Lahat ng narinig nyo po dito, objection, vague. Objection, argumentative. Objection, hearsay. Ang mga pinagsasabi, rather than iiwan na sa tamang ahensya ang pag-iimbestiga. So ngayon naman po ang sinasabi ay yung mga part na yan ay kukunin ng national government. So I have had the blessing po ng aking ama ay naging assemblyman ng Taguig Pateros Muntinlupa ng 1984 at ako naman po ay naging konsehal ng 1992, naging vice mayor, kongresista 4 na beses dyan po sa siyudad ng Taguig at Pateros. So yung history po niyan na ilan administrasyon na po ay alam natin. In fact, ang una-una kong privilege speech po ay yung LLDA. I see the Laguna Lake, I see the authority, but where is the development? So kung gustong tignan po ni Senator Lacson, ang ating pong Senator Judge Troll, ang development dyan sa lake, he is most welcome. Kung gusto niya medyo kalkalin yung ginagawa ng LLDA, why not po? In fact, di ba, tinatanong ko sa DPWH at saka DPWH at DOTR, bakit yung lakeshore na road na inapprove, I think sa Koreano inutang ngayon, bakit walang railway at kompleto ba to sa mga environmental impact, di ba? Pero dito po sa side ng Taguig, nakatatlong administrasyon na po yan. Aquino, Duterte, Marcos, gobyerno po ang gumagawa. So the coordination is government to government. Mostly po yan ay national government. So wag kayong mag-alala mga taga-Taguig, hindi po kayo mawawalan ng park. Pagka yan po ay inungkat, makikita po na dahil po sa local government from the barangay to the city, to the national government, na protektahan yung lugar na yan kasi naagaw po yan. Kung hindi po mga sindikato, may mga informal settler din nung araw, pero meron din po mga sindikato, whether they're marami pa isa-isang tao na kinakamkam ang lupa dyan sa may lakeshore. Kaya minabuti po ng napakaraming ahensya, actually napakaraming secretaries na ang pumunta dyan at matataas na opisyal ng gobyerno at lahat sila nagagandahan. Pag Christmas po, di ba, mahigit 20,000 a night ang pumupunta dyan sa Christmas Lights Park, no? So mga kababayan, thank you Lord. Thank you unang-una sa Panginoon. Thank you Lord. Pangalawa sa inyong lahat, sa inyong suporta, sa inyong prayers. Doon sa nagdududa, thank you sa inyong benefit of the doubt. But pumunta kayo kasi makikita po nyo. Hanapin nyo yung pondo, hanapin yung project, nandun po talaga. So dinadaan tayo sa hearsay, sa vague, sa argumentative. Pagbigyan na po natin kasi medyo siguro masama pa loob sa mga pangyayari the last few weeks, di ba? But as I said, ako ang hinahanap ko trabaho. Ang hinahanap ko maging productive. So it's his choice kung hindi po siya tumutulong na mag-develop ng mga area. But ako po, whether it's Taguig Pateros, Metro Manila, mga lugar sa Visayas, sa Mindanao, kinagagalak ko po na naging instrumento din po. Lahat naman tayo instrumento lang ng Panginoon, di ba? But naging instrumento tayo ng magagandang project all over the country. And the record is there. Naging senador ako 2007. So matagal-tagal na rin po. Kay Mateo from Vancouver, God bless you. Love Mon, dapat si Lacson imbestigahan. Dadating sa tamang oras. Ngayon kasi kakampi niya lahat eh. Matapang magpa-imbestiga kasi kakampi niya lahat. At yung mga ahensya, yung mga tinatawagan niya and everything. Siyempre, entertain siya. May, alam mo naman style niya, may kasamang pananakot. But I'm confident when the agency sit down, when it is a sober, even po yung sa final niya sa ombudsman, pag tinignan to ng mabuti, makikita po nila na napakaganda po ng development ng ating syudad
at makikita nila na ito po ay isang modelo din na pwedeng gawin po sa Rizal at Laguna, around the Laguna Lake. Aside from others, konting trivia po, alam nyo po ba na ang buong Singapore ay kasya sa Laguna Lake? Ganon kaganda, ganon kalaki ang Laguna Lake. Sayang po, nagka-pandemic lang, kasi after Boracay, yung paglilinis ng Boracay, yun ang tinutulak natin kay President Duterte noon, na yung development na yung ecotourism, yung ecology, yung kagandahan ng Laguna Lake. God bless you guys. See you soon. At siguro sa tamang panahon, one way or the other, iikot namin kayo doon. So prayers lang po. Remember, faith moves mountains. And tandaan nyo po, no, yung kung ano ang itsura. Ang akala po ata kasi ni Senator Lacson, yung Taguig of 30-40 years ago, yan pa rin ang Taguig ngayon. Ang alam niya lang ata po sa Taguig ay BGC lang, kasi hindi niya alam yung ibang lugar. Hindi niya nakikita na nag-rise up na po ang mga kababayan natin sa Taguig, whether yan ay sa Embo, yan po ay nasa Katipasan, yan po ay nasa may Lower Bikutan. God bless you guys. See you soon. Mas maganda naman po talaga na ang bawat tao, hindi lang po public servants, lahat po sana ay nagkakasundo. May mga pagkakataon na magkakaiba nga ang opinyon, pero hindi kinakailangan talaga na umabot sa hindi magandang relasyon. Kung sila po ay magkakasundo at mawawala na yung mga personal nilang sentimiento sa bawat isa, mas magiging maganda ang kanilang relasyon sa pagtatrabaho. Pero naniniwala tayo na sa pagkatao po ni Senator Lacson, hindi po siya makikipag-compromise para lang mawala ang kanyang pag-iimbestiga. Bakit si Alan Peter? Bakit siya na? Ang pumirma po dyan, yung BCDA chairman, si Vince Dizon, with MTD Capital Berhad. Uulitin Ayan na, ko ha, ayan sa na. mga nakamiss. Oo. Yan pong kontratang yan na di umano 8.5 billion lang daw. Daw? Ganito ha. Kinover ng JVA, Joint Venture Agreement. Okay. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Why? Mamaya ha, mamaya. Ang joint venture agreement, ganito yan. Halimbawa tayong dalawa, Opo. mag-joint venture. May Opo. lupa ka, Aha. may pera ako. Aha. Jubes, ilipat natin sa pangalan ng joint venture agreement yung lupa mo. Tatayuan ko ng building, Aha. paupahan natin o ibenta natin as condominium, Opo. hati tayo sa tubo. Or, halimbawa, ang worth ng property mo ay 50 million. Okay. Ang structure na, Magkano? na gagawin ay 100 million. So, yun ang proportion natin. Okay. Halimbawa, 30 million yung iyong lupa at 70 million yung gagawin. 70-30 tayo. 70-30. Depende sa halaga. Ah. Ganun ang joint venture. Opo. So, under this joint venture, gagawa ng mga sports facilities ng MTD Capital Berhad yung 40 hectares na Wow. lupa sa doon sa BCDA. Opo. Okay. Sa halagang 8.5 billion. So, dapat yon ang ambag ng MTD. Ang ambag ng BCDA ay 40 hectares na lupa. Ang laki Okay. nun. So far, so Okay. good. Okay. Okay. 40 Anong naging hectares. problema? Number one, hindi naman pala naglagay ng fresh money yung MTD Capital Berhad. Ah. Inutang sa Development Bank of the Philippines. Oo. Ay, kagaling. Pero din natin, hindi naman nagpasok Ano ba ng bagong pera. yan? Niluto tayo sarili nating mantika? Yun, nadali mo! Grabe naman. Hindi nyo naisip Oh. yun? O, number two, Oh. dapat yun, joint venture agreement. Halimbawa, Opo. 25 Tama po. years, 30 years. Parang yung ginagawa na Ayala, di ba? Ayun. Ayala style. Yun, yung properties at the end of the term ng joint venture, doon na yon sa may-ari ng lupa kasi hindi mo naman pwedeng dalhin Opo, yun, hindi di ba? pwedeng dalhin. Oo. Matik Or, na yun, yan matik. ay nagbibilong doon sa mga binentahan. Opo. Depende sa JVA. Pwede. Ito, ibang klase. Sabi ng BCDA, yung ginawa mo mga structure, babayaran namin ng 2.2 billion per year for 5 years. Magkano total noon? 2.2 times 5. 11 billion. Oh. Teka muna, akala ko pa 8.5 lang yung halaga. Oo Bakit nga. babayaran mo yung MTD Ba't Capital napunta? Berhad?
Bakit may tubo agad siya? Sa JPA, hindi garantisado ang tubo. Number 3, yung agreement na ililipat after 5 years sa BCDA, yung mga ginawang mga buildings, hindi po yung joint venture. Yun ay build transfer scheme. Okay, yes. bakit itinago sa pangalang joint venture? Eto, sasabihin ko sa inyo. Pag joint venture kasi, subject lamang sa Swiss Challenge. Yan. Ibig sabihin, ako yung MTD. Opo. Unsolicited ito. Meron akong ganitong offer, 8.5 billion, gagawa ng structure. May isa o dalawa o kung ilan na mga taong interesado rin sasabihin, uy, Partnership yan. hindi, teka Hindi. muna. Okay. Sabihin nila, uy, may offer ako sa'yo, mas maganda sa MTD, 9 billion. Swiss Challenge ang tawag doon. Ako na kunin mo, 9 billion. Kasi pinapublish yan Opo. yung JVA. Opo. Ibig sabihin, mas mahirap gawin. Kasi meron ng presyo, 8.5. Oo. Kailangan, mas mataas sa presyong yon. Kung build transfer scheme, public bidding, mas Opo. mahirap. May pagdadaanan ang proseso. Marami. Mas mahigpit. Hindi lulusot yung racket nila na 8.5 babayaran ng 11 billion. Na hindi naman JVA yun. Di ba? Merong nakapansin si Attorney Philip Horado na noon ang hepe ng Office of the Government Corporate Counsel. Sabi niya, oops, teka muna. Hindi pwede yan. Dapat may public bidding yan. Galing. Oo. Kaso mo, inintriga. Natanggal. Ganun Siya pa talaga, natanggal. no? Noong sinita niya. Sa pagsasabi then ng totoo. nagtuloy. Kaya kami, dinimanda namin si Vince Dizon noong 2019. Tayo, Opo, Citizens Crime Citizens Watch. Crime Watch. Kung sa tingin namin noon ay may kasalanan si Alan Peter Cayetano bilang chairman ng Philippine Sea Games Organizing Committee Okay. o PHISOC. Okay. Ba't ganun? Philippine PHI SEA Games or PHISOC nga, tama, PHISOC. PHISOC. Oh. Okay. Akala ko PISOT, iba naman yung PISOC. Oh. Anyway, kung sa tingin namin may kinalaman siya rito sa kalokohan ito, di sinama namin siya. Tayo, wala tayong sinasanto. Wala, si Ramon wala. Lopez nga, gabinete ni Pangulong Duterte. Bagamat supporters tayo ni Pangulong Duterte, dinimanda natin si Vince Dizon, Opo. tao ni Pangulong Duterte noon. Opo. Siyempre, bumaliktad na ngayon. Dinimanda natin. Dapat dinimanda natin si Alan Peter. Ayun. Hindi natin Hindi siya kasali. ginalaw kasi hindi siya kasali. Hindi siya Pagkatapos, kasali. etong si Lacson na kapag yung mga kaalyado niya sa Malacanang ang imbestigahan, pinipigil niya, siya yung galit na galit ngayon. Di ba? Tawag doon. Biglas. Bouncer ba tawag doon, attorney? Ba't bouncer? Tagaharang. Oo, bouncer. Bouncer siya pag flood control. Pero ito, Bouncer. wala namang kasalanan yung tao. Yun ang pinanggigigilan niya dahil lamang sa politika. Ano kasi yan? Ayun lang. Yun lang. Oo. Yun ang sinasabi. Oo. Procurement anomalies. Ano ba yan? Yun ang tingnan nyo. Buksan yung uli. Sapagkat yung kay Vince Dizon, Opo. na-dismiss lang yon kasi inabutan ng pandemic. Sinabi insufficient evidence. Paano hindi tayo makagalaw noon, di ba? Oo. Lockdown, walang chance. pasok ang mga tanggapan ng pamahalan. Yes. No chance to go I-reopen around. nyo yan kung talagang parehas kayo. Baka mas syempre, malaki hindi problema parehas. nila. Yan ang nangyari dyan. Yung 50 million na kaldero. Kasama yan dun. Sasabihin nila, chairman. Ang pumirma nga! BCDA, hindi naman yung chairman. At pinag-initan niya si Alan Peter dahil magaling magtanong Yun. sa impeachment trial. Kaya naman, ganun talaga, mga tirada attorney. nyo naman booking na booking naman kayo